Isang magandang araw sa inyong lahat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay solution of quadratic equation by extracting the square roots. Ang quadratic equation ay may standard form na ax squared plus bx plus c equals 0. Na kung saan ang a, b, at c ay mga real numbers at ang a ay hindi pwedeng maging 0. Magagamit natin ang technique na ito kapag meron tayong incomplete quadratic equation. Ang incomplete quadratic equation ay mayroong b equals to 0. Halimbawa, meron tayong x squared minus 16 equals 0. Sa equation na ito, ang value ng a ay 1. Ang value ng b ay 0 dahil wala yung bx o yung x raised to 1 at ang value naman ng c ay negative 16. Kaya tinatawag itong equation na ito na incomplete quadratic equation. So gagamitin natin ang square root method upang ma-solve kung ano ang value ng x sa equation na ito. Simulan natin sa example na x squared minus 16 equals 0. Una, since negative ang 16, magpa-plus 16 tayo both sides. Gusto natin na maihiwalay itong may variable o yung variable na x squared dun sa number 16. Magpa-plus tayo ng 16 both sides para magkahiwalay sila at ang tawag dito ay additive inverse. Dahil negative 16 ito, so magpa-plus 16 tayo both sides. Meron tayong x squared minus 16 plus 16 equals 0 plus 16. Since ang negative 16 plus 16 ay equal lamang sa 0, mawawala na ang part na yan, ang matitira sa kaliwa ay x squared na lamang at ang sa kanan naman ay 16. Pagkatapos maihiwalay yung numero doon sa variable, kukunin natin yung square root ng both sides. So, kunin ang square root ng x squared equal sign at square root ng 16. Ang square root ng x squared ay equal lamang yan sa x. At ang square root naman ng 16 ay dalawa. Isang positive at saka isang negative. Ang sagot ay 4 dahil 4 times 4 ay equals 16. Bakit kasama ang negative 4? Kung titingnan natin, ang negative 4 times negative 4 ay equal din sa positive 16. Kaya, solution din ang negative 4. So, again, ang solutions natin para sa x squared minus 16 equals 0 ay x equals positive at negative 4. Tingnan natin ang iba pang halimbawa. Halimbawa, meron tayong 4x squared minus 36 equals 0. At again, gusto nating ma-solve o malaman kung ano ba ang mga ang mga values ng x para itong equation na ito ay maging totoo or maging equal to 0 nga siya. Okay? Since merong 4 dito, o ang value ng a ay equal sa 4, okay, meron tayong additional na step na gagawin sa equation na ito. Okay, una, ihiwalay muna natin itong negative 36 kagaya kanina. Gagamit tayo ng additive inverse, so magpa-plus 36 tayo both sides. So meron tayong 4x squared minus 36 plus 36 equals 0 plus 36. Okay, sana susundan nyo. So, negative 36 plus 36, mawawala na yan, equal yan sa 0. Okay, so matitira sa kaliwa ay 4x squared equals 0 plus 36 ay 36. Okay, ito yung sinasabi kong additional step natin. Dahil ayaw nating may number dito na katabi ng x squared at nakamultiply ang 4 sa x squared, i-divide natin both sides by 4. Ang tawag sa step na ito ay multiplicative inverse. Okay?
So divide both sides by 4. So meron tayong 4x squared equals 36. Divide ko both sides by 4. Okay, 4 divided by 4 is equal to 1. So ang matitira na lamang dito sa kaliwa ay x squared na lang equals 36 divided by 4 ay equals sa 9. Okay? Hindi pa tayo ihinto dito dahil hinahanap natin ang value ng x at hindi ng x squared. Maraming mga estudyante ang napansin ko nagkakamali dahil humihinto na sila pagdating dito. Okay? So, pagdating dito gagamit tayo ng square root method. Kukunin natin yung square root ng both sides. Alright, dito ko na lang isusulat. Square root ng x squared equals square root ng 9. Square root ng x squared, sabi natin kanina, equal lamang yan sa x. Pagkatapos, laging positive or negative ang sagot dyan. Merong square root ng 9, ito ay 3. Okay, so the solutions are positive and negative 3. Okay. Ito ang pangatlong example natin. Meron tayong 5s squared equals 40. Okay. Pansinin ang example na ito. Magkahiwalay na ang merong variable o yung quadratic term natin at saka yung constant term o yung term na walang variable. Therefore, wala na tayong gagawin na paghihiwalay sa kanila pero makikita natin na merong katabing 5 o nakamultiply by 5 yung s squared. Okay, so ang gusto natin maihiwalay lamang yung variable s dun sa number na 5. So, di-divide na lang natin both sides by 5. Gagamitin natin yung tawag na multiplicative inverse. So, divide both sides by 5. So, meron tayong 5s squared equals 40. Divided by 5. Divide mo rin by 5 dito. Okay, 5 divided by 5 is equal to 1. So, mawawala na rin yan. Kasi 1 times s squared is equal to s squared na lang. Equals 40 divided by 5 ay 8. Okay? Alright, so next na step natin dito, kukunin natin yung square root ng both sides. No? So, kunin yung square root ng s squared. Okay, by the way, hindi na x ang ginamit ko rito, s na. So, pwedeng gumamit ng iba't ibang letra para sa variable. And then, kukunin naman natin yung square root ng 8. Okay? Sabi natin, ang square root lamang nito, basically, mawawala lang yung exponent na 2. So, magiging s na lang. Dito ko na isusulat ang sagot. S is equal to positive or negative square root of 8. Meron bang square root ng 8? O meron bang whole number na ang pag pinag-multiply mo equals sa 8? Wala, no? So, pero, kung titingnan natin, ang 8 ay product ng dalawang numbers, ng isa ay perfect square. Ito ang 4 at saka 2. 4 times 2 is equal to 8 at ang 4 ay perfect square. Ibig sabihin, pwede kong isulat itong square root of 8. Okay, sulat ko lang siya as the square root of 4 times 2. Siyempre, magiging madali para sa iyo ang paghahanap ng mga perfect squares kung medyo memorize mo ang mga perfect square numbers like 1 squared equals to 1, 2 squared equals to 4, 3 squared equals to 9, 4 squared is equal to 16, and so on. Okay? Alright. So, in this case, sinulat ko yung 8 as factors, yung mga factors ng 8, no? Sinulat ko siya. Ginawa kong 4 times 2. Bakit? Pwede ko kasi isulat yan as the square root of 4 times the square root of 2. Okay? Ang square root ng 4, merong square root ng 4 na whole number, ito ay 2. How about yung square root ng 2? Walang square root ng 2, so kokopyahin ko na lang siya dito. So, ang magiging sagot natin, ang sagot natin para sa equation na ito ay s is equal to positive or negative 2 times the square root of 2. Okay? Sana nasusundan. Kung may mga tanong, maaari naman kayong
mag-email sa akin o mag-iwan ng mga comments. Mag-try tayo ng iba pang example. Huling example natin, which is 9y squared minus 18 equals 0. Okay? So, una, kailangan nating mailipat itong negative 18 papunta rito sa kanan. So, magpa-plus 18 tayo both sides. So, we have 9y squared minus 18 plus 18 equals 0 plus 18. Okay? Negative 18 plus 18, magiging 0 na yan, mawawala na. Matitira sa kaliwa ay 9y squared equals 18. Ang susunod na step, i-divide natin both sides by 9. So, 9y squared equals 18 divided by 9. Ito, divide ko rin by 9. Okay. 9 divided by 9 equals 1 na lang yan. Mawawala na. So, meron ako sa kaliwa ng y squared equals 18 divided by 9 ay 2. Okay. Again, hindi pa tayo tapos dito kasi naka-square pa yung y. So, kukunin ko yung square root ng both sides. Square root ng y squared, square root ng 2. Ang square root ng y squared ay just equal to sa y. At ang square root ng 2, hindi whole number ang lalabas, no? Kaya pwede na yan, tatanggapin sagot ay positive or negative square root of 2. Okay? Alright, sana nasundan mo ang lesson na ito at maaaring mag-like, share at subscribe tayo upang masundan natin yung iba pang mga solutions na ibibigay ko sa mga susunod na videos. Maraming salamat at laging mag-iingat. God bless you.